guys, welcome back to my channel. If you're new here, please click subscribe and the bell button para ma-notify kayo sa next kong upload. For our topic today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. So, ang gagamitin nating app ay PixelLab. It's free sa Google app. Pwede nyo pong i-download. So, let's get started. Ito po yung icon ng PixelLab. Then, para sa size ng ating YouTube thumbnail, just click yung tatlong icon sa upper section. Then, click image size. Sa custom, dun yung makikita yung mga sizes. Then, hanapin nyo lang yung YouTube thumbnail. Nasa kalagitnaan siya. Then, yan ang standard size ng YouTube thumbnail, guys. Then, press OK. So, gawin muna natin yung background nyo. Delete muna natin yung text. Yung delete. Okay. Para sa ating background, ang gagamitin ko ay image. Then, pupunta lang ako sa tatlong button na icon. Use image from gallery. Then, maghanap lang ako guys ng image na gusto kong gawing thumbnail para sa YouTube. For example, ito na lang. Then, yan. Okay. Ayan guys. Hindi ko na siya pwedeng magalaw. Pwede naman i-edit. Nasa bottom lang yung ibang icon kung gusto nyo i-edit. Pero sa akin, okay na yan. Then, para naman sa text, kung gusto nyo maglagay ng mga words, or kahit anong sayings, dun sa plus icon lang siya. Nandun yung text, current date, sticker, shape, wag mo yung shape, sorry. Balik tayo na. Sa plus icon, text, current date, sticker, shape, from gallery or draw. Yan. So, gusto ko maglagay ng text. Click lang yung text button, and new text, para ma-edit. Punta na tayo sa parang pen sa taas. So, type nyo lang guys kung anong gusto nyo ilagay. For example, YouTube thumbnail. Then, i-enter ko lang yun. Okay. Yan. Pwede nating ma-resize yan. So, i-click nyo lang yung letter A na icon. Edit, delete, copy, front, position. So, yung text size para palakihin natin. Ayan guys. Then, kung okay na kayo, press OK. And para naman sa font niya, hanapin nyo lang yung font. Hanapin nyo lang guys kung anong gusto nyo font. For example, yan. Okay na ako dyan. And, lakihan lang natin. Drag nyo lang yung icon na yan. Then, pwede natin hanapin kung anong position niya. Click nyo lang ito guys. Tapos i-move nyo. Yan. Para hindi na siya magalaw, ito guys yung layer sa ilalim ng tatlong button. Layer. Then, i-press nyo lang yung lock. Back sa layer. So, yan. Hindi siya pwede magalaw. Nakalock na siya. Kung gusto nyo ulit guys, maglagay ng additional image. Click nyo lang yung plus icon. Then, from gallery. Pwede kayo mag-download sa Google ng any image na wala siyang background. Basta may PNG na word. For example, ito. Meron na akong na-download. Ito yung image ko. Then, press OK. Pwede nyo siyang i-resize guys dito. I-drag nyo lang and i-pull. For example, ito na yung aking napiling image. Position lang natin. Litan natin. Then, para hindi na siya magalaw, layer ulit guys. I-lock nyo lang po. Pwede nyo ulit siyang i-unlock kung gusto nyo ulit i-resize or i-edit yung image or i-delete. Pwede yun. Then, click layer again. Then, pag kulang pa or gusto nyo mag-add ulit ng mga words, click yung plus icon, text, current sticker. Pwede kayong mag-add ng sticker, guys. Ito siya. Pwede rin kayong mag-download. For example, lagyan natin ng crown. Yun yung crown. Then, paste lang natin siya. Hindi siya makita. For example, ganyan. Okay. Pwede natin, guys, i-front or i-back yung image. Ito lang yung sa center icon below. To front or to back. Ayan, magbaback siya. Hindi siya makita. Ulitin natin. For example, mag-add ulit ako ng image from gallery yung na-download ko na. Itong image na wala siyang background. Okay. And i-resize ko lang siya. Ayan, if ever natakpan yung word sa likod or gusto nyo ipaharap. Ganyan, wait lang. Punta lang kayo sa image. Ay, lock muna natin siya, layer. Then, lock. Back again. Sa center icon. Then, hanapin nyo lang. Hanapin nyo lang yung go back. Para magbaback siya. And pag gusto nyo nasa harapan, yan front. And back. Then, okay. Pwede na siya. I-lock lang natin. Pwede na magalaw. Back. If nakukulangan kayo, guys, pwede ulit kayo mag-add ng text. If ever. For example, yan. I-edit natin yung text. Yung name nyo or anything na anong gusto nyo lagay. Okay, so kalalagay ko siya dyan. Then, para ma-resize ko siya sa letter A ng icon. Size. If ever ganyan kalaki, okay. Then, font. Pwede nyo siyang i-bend. Enable nyo lang, pero ako i-off ko na lang siya. Cancel. Okay, sa font na lang tayo. Hanap ulit kayo, guys, kung anong gusto nyong font. And ang napili ko ay ito. Ito na lang. Makikita nyo naman siya sa taas, guys, kung anong itsura niya. Then, okay. Gusto ko lang ganyan. Lagyan ng design. Then, kung gusto nyo lagyan ng background, guys, pwede enable nyo lang siya. Tapos hanapin nyo kung color kung magpa-pop or hindi. Pero ako ayoko. I-off ko na lang. Okay. Pwede nyo rin lagyan ng shadow. Shadow. Enable nyo lang. Yun, guys. Kung gusto nyo, okay. Tsaka inner shadow. Ayan. Para kitang-kita. Pwede rin embossed. Enable nyo lang. Ganyan, guys. Kalalabasan. Then, reflection, if gusto nyo. Pero if ayaw nyo, okay lang. Then, ganun lang kadali, guys. If kulang pa yung text nyo or image nyo, pwede kayong mag-add ng mag-add ng mag-add. And, lock lang natin para hindi gumalaw. Back. That's all. I hope you like it. And ganun nga kadali, guys. If nagustuhan nyo tong video na to, please subscribe and please like. And see you for the next video. Thank you. Bye. Thanks for watching.